Okay, magandang tanghali sa ating lahat. Ang oras ay mag alas 4 na. Naantay natin na magbukas itong City Mall. Itong City Mall na to open naman open naman siya Monday to Friday. I think hanggang Sunday. Pero pag Wednesday nagbubukas siya ng late, around 4:30. Exactly 4:30 hanggang 8 lang. So ang Wednesday kasi ito yung mga maraming bagsakan, yung mga bagong box galing sa Amazon at yung iba ewan ko kung saan galing, pero close box yung iba, pwede mo ipabuksan kung di mo alam ang laman. Kung ayaw mo, okay lang ibalik. So ito siya, marami ng pila. Ayan o, yan ang City Mall. So antayin natin ang pagbubukas niyan. So karamihan siguro dito mga din to, reseller Sa akin titingin lang ako ng gamit ko sa kailangan sa lechon, o kaya mga tools na kailangan sa panggawa. So kanina galing ako sa Home Depot, bumili ako ng charger ng aking Ryobi, yung drill ko kasi ay nakita ko sa garage. So pwede pa naman siya. Pwede pa naman siya. Bumili na rin ako ng drill bit. So charge ko na lang. Marami akong gagawin kasi. Anyways, hintayin natin ang pagbubukas yan. Malapit na, mga 30 minutes na lang. 30 minutes magbubukas na ang City Mall dito sa may Cerritos. Ang likod nito ay kung saan ako nag-work. So like 3 minutes away. So naka-off pa rin ako, naka-bakasyon. So marami tayong ginagawa ngayon sa backyard. Tapos yung ating garage kailangan linisan. So antayin natin ang pagbubukas ng City Mall Home Goods dito sa Oh no, that's what do you call it? It's like a thrift store, but it's kind of upgraded thrift store. But all of them like a new box. If I go in there and the cops come in there, I'm not going to be arrested. Oh no, why no? Yeah. Because you're buying something. So it's just like a consignment store kind of a thing? So some people they resell it. So it's like there's a lot of new boxes. Okay. And if you want to look at it, just ask the guy. They're gonna open it. If you don't like it, they're gonna seal it. So it's nice though. I just wanted to make sure. Yeah, you could. I got real black skin. No, me too. Anyway, they're gonna open in 30 minutes if you wanna go. 30? 4:30 every Wednesday. I'm gonna go get something to drink because I've been doing homework and schoolwork and I'm just. Yeah, try it out. Okay. All right. Okay, sabi niya itim daw siya. So alam niyo na kung anong ibig sabihin nun. Kasi hindi pa rin nawawala yung yung mentality ganito, yung ganyan sa mga iba. Dahil sa kulay nila ay parang feeling nila ay hindi sila allowed kung kasi may mga kwento, kasi may mga balita na di ba pag pumapasok sa tinitingnan yung bihis mo, yung kulay mo. So tingnan mo, katulad ng kanina nakausap ko yung babae. So ganoon talaga ang buhay. So pare-pares lang naman tayong tao. Walang ganyan nagkaiba lang tayo sa kulay tsaka height. Ganoon lang yun. Importante ay tao. Ganoon lang yun ang buhay. Ewan ko ba sa mga taong mapagpula sa kapwa-tao niya. So tayo ay pare-parehas lang kumakain at di ba? So antayin natin. 30 minutes mag-open na yan. So madami ng tao. Grabe dagsan ng tao. Yan si Jay. Items are fried, items are 40 and plus $4, 3.10. Do not be opening boxes on time. They have people to open the box for you.
Yay! Yeah. What's up, bro? $4 plus, 3%. Do not run, $40 item. If you run, you're out. Not jump, not fight. Okay, nakikita natin ito. Ano to? Rock. Grabe, ang dami. Oh. Wala. Hindi tayo ng kailangan natin. Ito yung mga close box na sinasabi ko. Ito yung mga close box kung gusto nyo pabuksan. Pabubuksan mo sa kanila. So marami siyang ano. Ang mga bago. Electronic sprayer. Check the VIP. Ito bro. Oh, so pabubuksan mo yan. Kaya yung bagay ko dito lang last. Mas marami siya. So kung gusto nyo, pabuksan nyo agad sa kanya. So dito. Oh, that's on the VIP. Ito yung mga electric fan dyan. Itong mga Amazon box. Yan. Pabubuksan mo yan. O ganyan. Ano dito. Pero hindi ko type. Do you have new canopies, bro? Canopy, VIP section. VIP? So tingin tayo ng canopy doon. Kailangan ko pa. So yan, magulo yan. Katulad niya, pinapabuksan niya. Oh. Yan. Oh, ganda siya. Oh. Toys. Oh, boss. Okay, nice. Ganda. Oh. Yun. Eto. Kailangan ko to. Boss. Yan ka. Kailangan lang. Maganda rin to, ha. Pamputol, oh. Maganda rin to, oh. Diba? Pero kailangan i-master ko muna yan. Dito. They're not like flat or Phillips. They'll be like that. Flat. So, like fork. For what? On different stuff. Oh, okay. Oh. Maganda rin ito, pang putol. Kahoy nga lang siya. Ito, may mga host pa pala dito. Host lang target ko eh. Yan. Anong mas maganda? Ito na lang. Para parehas. Ito kailangan ko tool sa host para sa aking ano eh. Huwag na to. Ang puto nga lang. Oh, ito. Ayos to. Ito. Oh, may damage. Ang problema lang, may damage siya. Pwede pang i-repair to eh. Madali lang i-repair yan. Pero repair ko, bibili ako nito. Repair din yun. Tsaka hindi niya matibay ito. Kasi manipis pala ito eh. Balik natin. Nadali niya oh. Ang dali niya. Oh man. Oh, ito maganda. Para sa aking drone. Check natin. Okay siya. RTM. Cobalt. Kaya laging tatanungin, kailangan mo ba? Kailangan mo ba? Yun. Ano nga to? Oh, sorry. Mas mahaba yan ito. Mas mahaba ito. The red one? Yeah. Oh, let me check. Yeah, it's nice. The red? Yeah. Oo nga no. Ang laki oh.
Matibay pa. Ayun, panalo to. Kunin ko to. Yan, daming hose pala. Oh. Mas matibay. Oh. Ayun, tibay. Bossing, musta? Laki niyan ah. Oo, dami to no. So yan, kinuha ko mas matibay siya. Oh. Tapos ito manipis. So ito, okay na yan. Para sa likod. Kung gusto mong ipa-check, pa-check mo sa mama. Bubuksan niya. So dami pa mga bike rack din. So yan, sa akin yan. So tanong ko kung baka pwede sa canopy ko to. Tatanong ko kung ano to. Bubuksan natin. Tulad niya, binubuksan niya. Oh, swimming pool. Can you tell her? It's expanded. Looks new. Yeah, it's real, bro. Yeah, it's actually good. How much is it? 40? 40. Good deal. Yeah. These are like 300. Shit, damn. Just one? Yeah. No more? Where you find it? Huh? Underneath. Underneath? Oh, okay. Those are usually $300. Is this a canopy cover or something? No, es un colchón, oye. Like kuchon, foam. Yeah. Oh, okay. Yeah, So, mattress. yeah, mattress. There you go. Thank you. So, water bucket. Jay. What up, what up? Well, got one, man. I like that. Man. Bless you. Find out. Ay, yung ano. Check natin ang sira pa yun. Manginang klase kasi ito eh. Itong gulong oh, sira. Sim. $40. Meron ako. Yan lagi mong tanongin. Kailangan mo ba? Yung lagi mong tanong. Kailangan mo ba? Kailangan mo ba? Hindi yung gusto mo. Yung kailangan mo. Ang dami dito. Kakpat. Yan. Yan. Ang dami. See? Ito pa. Yan. Mga box. Wala kasi akong bed frame yan. Oh, yan. So ito. Kailangan ko to. Kasi butas na yung aking hose. Yan. Diba? Solid to. Need help? Yeah. Where do you put it? You can put it here, Magic. Appreciate it. Thank you. Ito naman yung clothing area. Pero wala akong interest dyan. Ay, nadali na yata yung canopy. May nakakuha na ng canopy yun. Ito yung panglinis sa floor. Tibot robot. So, laging tatanungin, kailangan ba? Kailangan, hindi yung gusto. Yung pang fashion na shoes. Oh. Diba? Cute. Yung wheelchair na dali. Oh. Wheelchair. Is this yours? Yeah. Where you get it? Is it? We want to see if it's Okay. Yeah. Yeah. If it's okay, we put it back. Yeah. If you don't want it, give it to me. Okay. Where you get it? ¿Dónde la agarraste? Oh, yeah? Okay. ¿Sí se detiene? Yeah. Sa laging isipin, kailangan mo ba o gusto mo? Yun ang doon, kailangan mo ba? I'm so sorry. 40? Pero no lies, ¿ah? No, No. no luz.
It's okay. Yeah. So just one? Good. Search City Mall in Okay. City Mall Linwood? Yes. Okay. No, they start Thursday, tomorrow. Oh, really? Every Thursday they have a new merchant. What time? 9:30 in the morning. 9:30 in the morning. Sa ano? Sa Linwood location nila, 9:30 bukas. So, maaga tayo doon. Kasi may mga... 10 minutes away. Search in Instagram, City Mall, they come out all our City Mall location. City Mall Compton, City Mall Linwood, City Mall. City Mall. Dulo. So, okay naman ito eh. Kung sila Pine Out. So. Okay, aircon. Oh yeah, aircon. Portable AC. Where over there? There's more? Yeah. Yes. Portable. This one is... So, kailangan ko. Sí, el problema como él es el que se encarga de la tienda, yo me encargo de la tienda de Linwood. Así como ve usted, aquí estamos. Yun, pwede ang lechon. Good. Dali. Laging tandaan, kailangan or gusto lang. So, kailangan ito sa aking lechon. What do you think? Good? No? Too light, Too light? not too strong. Oh, I know. Very light. No good material. The videos are very heavy now. Tanong, kailangan? Okay. Oh, ang dami siya. Pwede yan. Is this yours? Oh, sorry. Is it yours? I just want to make yours. Because I like that. I know. Okay, I love you. Probably there's more. Right? Yeah. Station dyan kung gusto mo paano. Yung open station. Papabukas mo. Papacheck na natin. Hi! How much? This is 40 y 40. 12. 40? 40? 40 y 40. 40, como dicen 40. ¿Es fine? Yeah. Okay. 80. Más tax. Gracias. This is for you? Yeah. Nice. Yeah. Promote. For tomorrow, Linwood. Oh. Right? Pero here is more good. Huh? Really? Here is more good. Yeah. Hi there. Jay, what's up, man? Las mangueras son en el Si Bossing. Good? Okay. Díganles que lo que vean ellos hoy vale la pena, por 40 lo agarren, dile, porque si va a bajar el precio, vengan a chequear ya, maybe ya mañana ya va a estar más barato. Sí, no, que usted sabe que hay Ako tayo mangueras. magbabayad na $80 plus tax. How much? Excuse me? How much is it? For like two items? is 87 cents. Okay. That's my boss. It's $7. Linwood tomorrow. Or Linwood, perfect. 60, 70, 80. Tú ya no vas a ir para allá. Okay. No, tú ya aquí. Ya no me dejes solita a mí. Here is better, huh? Linwood, same. They're the same. Yes. Same owner. Yes. Okay. Alright, so okay na yan. Our bill is... Who's next? Next in line. 80. I'll count you. It's okay. I'm just kidding. Nih, doon nagatang yun man lang. Sabi niya. Our mga RC car. Ako mo tikarga na ganyan, bado. Di ay. Hindi ka
Bali, aming malukatan, ipalukat mo. Palukat ng kay Kosaw. Bago mo gayong gargan. Dati naalaktan eh. Thank you. Taga ano kayo, no? Pangasinan. Laon yun na. Yung partiwan. San Fernando, San Juan. Takto natin host ko nga, pang ka. Dito nga, mo to. Lakewood. Sarap kami mo lang. Taga-tanan. Kaysa dati. Oo. Damo nga may dito ni Wednesday. Usually nga men. Kuhaak na gana. Manay? Mabaho nung manay. Usually nga kuha eh. Cart mo na. Ha? Nalak. Panglitsyon ko. Wala. Gusto ko ito. Litsunak. Nalay card ko ni. Ito. Lakewood. Kapag kami naktilitsyon na deliveries. Napanan ito may isang kita. Yun o. Sige. Nilaga mo, nursing. Roy. Nursing. Dil sa Rio dyan. Dilder sa Rio. Oo. Gibaw, saan pa nando? Dati gayim ko manda ako kung sa baling state tayo na eh. Tatang na dati nga pulis. No ka. Police ni Philippines. Sige no. You guys sold the RC car for 200. Pa-check muna natin yung ating ano. Para hindi tayo... Hey boss. Just the hose and the... Yeah. Thank you. Okay. That's it. $80. Total 87 for these two items. Yan ang ating City Mall. So, okay. Yan lang. So, isang para sa pag may delivery tayo ng lechon at yung sa ating backyard na hose. Okay. Yan po ang ating pagtatapos ng ating naubos ang isang kita ng lechon. Okay lang kasi magagamit naman natin eh. City Mall. Let's go!